na. Push ko sa sunod, inihirap ko. Where is it? Where is it? Ikuin lang. Yung ano ko sa... Laro lang kasi sa may pala. Nako, kayo naman. Kapatot mo na ha. Close mo doon. Opo. Siyempre. Mabili ako sa Parehas lang naman yan. Oh. Give the series. Nakuha mo na. Oh, Heranzo.
Like it? Very. Martina and Terrence. Nakapunta ko sa iyo. Ano sabi ko lang? Buwan, panghapon. Yan yung church dito. Dito dito. At ano? Si Annalyn. Ah, wala. Ah, Wala mga di ba? pamangkin yun Open mouth. Cheese to. Hindi ko lang. Open. Like it? Some more? Which one do you like? The white or the yellow? let's go! Hi na! Para yung... Hi, pili mo? Hindi mo dalhan? Banana? Hold it. Saray ito na. Ay, wala. Saray. I'll open it. You don't like banana there? Tara, kain na tayo. Let's eat! It's almost 12. You eat it after eating lunch, okay? Oh, ina, tumawag. Okay. Let's go. We have parents. Ang surat nito. Dito. Anong no? No lang. Naku, yung memory niya, Terence. Wala na, nakurap na yung cellphone mo. Dito, oy. Dito, Dito sa bahay. over here.